Good morning. Nandito naman ako ngayon para magturo naman sa inyo kung paano magluto ng pochero at sinain na isda sa Batangas. A few moments later. Guys, nandito naman tayo sa mga ingredients para sa pochero. So, ihiwain ko na siya. Ilalagay naman namin yung mga ingredients. Kasi, iprito ko pa to. Kaya, habang nagpapakulo ako ng baboy, nihiwa ko na siya. Kasi sa pochero, piniprito muna lahat, pati yung baboy. Saka hindi kami maselan kasi kami lang naman ang pakakulo. Patatas. At yun sa gitna. Kaya, two. Nalimutan ko lagay dito, may saging na sa baba. Madumi na. Kasi may mga aso dito. Hindi ko pwede. At ikukuko kasali. Ay! Ang dami ko pa. Daming sayang. Ang bit kasi ng working place ko eh. Hindi kasi ito yung kusina namin. Kaya lang dito nagluluto. Okay na to. Na yung ingredients natin para sa pochero. Duto na yung baboy. Pero ipiprito ko pa siya. Kasi yung first step, ipiprito muna lahat. So, medyo matagal siya kaya balikan ko ulit kayo guys pag naiprito ko na sila lahat. Yung saging, yung baboy, at saka yung carrots. Okay. A few inches later. Naiprito na. And, ito na po. Isa. Pahawak naman. Isa lang ako. And duto na lahat to. Pero kapit pala itong nagulay pa. Sabaw natin ang nalagay natin yung pinagkakaan ng baboy. Yeah.
Problema ng tuhod. Pins. Okay. Ito na kasi yung mga gulay nito. Azúcar. Ganda. Spring beans na lang. Ah, antay na. Tatlo ba na natin? So, tingnan natin kung malambot na ang beans. Pwede na. So, ito na ang ating next part. Pechay. Meron pa yan, kaya pa. Oo. Yan, laki. Hindi ko na siya nilagyan ng cornstarch kasi malapot na yung pechero dahil sa pork and beans. So, yan na guys. Yan ang ating pechero. Thank you for watching.